Hello, friends. Good morning po, Attorney Elaine Antonio Bordeaux. Uh, thank you po sa inyong pag-support dito sa ating YouTube channel, Attorney E. Immigration Lawyer, in at ang ating pong Facebook page, Attorney E. Immigration Lawyer. Today's episode po, we're gonna talk about yung mga questions ninyo dito sa ating YouTube channel. But before we start, I wanna tell you, I want to warn you na hindi po ito actual, hindi po ito substitute sa actual consultation with your immigration lawyer. Ayan. Okay po? All right. So before we proceed, I want to greet everybody ng Happy Filipino American History Month ngayon pong October. And uh, bakit po ba natin ito sineselebrate sa October? sapagkat ito po ang first recorded ang, ang first recorded presence ng Filipinos in the continental USA ay October 18, 1587 daw sa Morro Bay, California. So, ipinasa po ang isang batas na ang October ay, ay uh, sineselebrate bilang isang Philippine American History Month. Ayan. Okay po? So, um, ayan. So, kung hindi niyo pa po nasa-celebrate with your community, find out. Marami pong mga communities ay nagsa-celebrate. Like, in fact, this Saturday, we're gonna be in Denver, October 19. At ako po ay magsusupport sa ating mga kababayan. And I will be showing my sculptures. Ayan sa Denver. So, nasa History Colorado Center Putayo October 19. So that's going to be from um, 10 o'clock to 4 o'clock. So marami po tayong mga kababayan na makakasama dyan. So please join us. Okay. All right. So um, I'm going to answer po itong mga tanong ninyo uh, that you posted sa ating YouTube channel. Okay, paalala po, if you're gonna ask questions, wag po kayong magtanong ng mga specific questions na magbibigay kayo ng mga confidential information. Okay, so wag kayong magbibigay ng mga pangalan, date of birth, yung mga personal information ninyo. Wag kayong magbibigay ng yung mga bank account information. <laughs> Biro lang. But be careful with the information that you are posting online kasi po marami pong mga scammers na nag at uh, they're very much uh, waiting to sa mga confidential information ninyo at mag-ingat po kayo. That's all I can say. Okay? All right. So, going back po dito sa ating YouTube channel, Uh, pipiliin ko po yung mga tanong and may mga questions dito about yung mga family preference categories. Sasagutin ko siya sa isang episode kung saan pinag-uusapan natin yung mga iba't ibang priority dates. Ano? Uh, magkakaroon po tayo ng time for that. Okay? All right, So first question natin from Edreline. Sabi niya, ma'am, tanong ko lang po. May direct hire po ba sa USA ng nani? May nag-message kasi sa akin at nag-send sa akin ng contract. Ayan. Naku, ang dami po nating episode niyan about ano, <laughs> yung mga online job scams. Okay? So mag-ingat po kayo sapagkat marami pong mga manluloko na yan po ang kanilang ginagamit sa pang-scam. But um, ito po, this is what I can tell you. Uh, Dadaan pa rin po kayo kung ikaw ay Filipino, dadaan pa rin po tayo sa ating gobyerno. So, uh, meron po tayong tinatawag na Office of the Migrant Workers, okay, that you have to uh, reach out to. Ayan, meron tayong POEA. So, wala pong direct hire talaga, in essence, okay, wala pong direct hire na sasabihin sa inyo, oh, may employer dito sa US, fill up nyo po itong kontrata or itong questionnaire, and then, oh, pasok na agad kayo, hired na kayo, ito po ang kontrata. Okay, so, paano mo malalaman kung legit ba yan? Yan ang, di ba, tanong mo eh, di ba? Kung sa susunod na step ay hihingan na po kayo ng pera, para po sa kung ano-anong gastos ninyo ay um, red flag na po iyan, okay? And uh, tanongin ninyo po, dadaan po ba iyan dito sa POEA natin? Pag sinabing hindi, most likely po, hindi po iyan legit, okay? So kasi po, whether we like it or not, dadaan pa rin po tayo sa ating uh, gobyerno, okay? And uh, in fact, I want to share with you, ito pong paalala ng Office of the Migrant Workers. Actually, let me just, ano ah, uh, look. Yeah. I really want to spend time here kasi alam nyo, marami tayong mga kababayan na nagbabaka sakali na magkaroon po ng hanap buhay uh, abroad uh, and, you know, they want to give it a chance. They want to try it. And unfortunately, ay napakarami rin pong naloloko, okay? Sapagkat they go online, o kaya may mga nagpo-post sa Facebook, even sa LinkedIn, nagpo-post. And then, uh, sinasabi na mayroong job posting, ganyan. Ito, legit ito. Uh, magtatrabaho ka bilang nanny, caregiver. Whatever position sa US, at hindi ka nadadaan sa proseso natin sa Philippines. Uh, pag ganyan pa ang usapan ay uh, mag-ingat po kayo okay so ito po ang paalala ng ating uh, Department of Migrant Workers sabi niya uh, the Department of Migrant Workers is urging the public to be vigilant against fake overseas job postings on social media and to only transact with licensed recruitment agencies for overseas employment. Okay. The DMW reiterated its warning to protect Filipino job seekers from illegal recruitment and syndicates proliferating on social media platforms who are also allegedly involved in direct hiring schemes without the approval of the DMW. Ayan. So, niyo po itong page na to. Uh, ang ating pong dmw.gov.ph and makikita nyo po, DMW warns public versus online job scams. Ayan. Kasi po, napakarami pong mga scammers and we don't want you to get scammed. Kasi po, of course, you know, uh, nagpapakasakali lang naman tayo na magkaroon ng hanap buhay and napakasakit na po naman po kung mag-end pa na maging biktima pa kayo ng scam. So mag-ingat po kayo dyan, okay? So dadaan po kayo dapat sa licensed recruitment agencies. And I'm always reiterating it. You know why? Because kung may licensed recruitment agency po kayo sa Philippines, kung ano man po ang mangyari, yan, so sa inyong proseso, ay meron po kayong mapupuntahan. At ito mga agencies po ay po pwedeng managot din po sila, okay? So, if you're just uh, negotiating or transacting business or transacting this application online na hindi mo man nakikita, hindi mo man kakilala, hindi man lisensyado, guess what? After you paid, kung matapos na po kayong magbayad at hindi po matuloy ang trabaho, sa tingin po ba ninyo ay mahahagilap nyo pa po sila. Okay. By the way, according po dito sa ating um, let me just check kasi anong gagawin ninyo kung mayroon po mga ganitong suspicious na job offerings. Ito po ang sabi ng Department of Migrant Workers, ay ini-encourage po tayong publiko na maging vigilant and immediately report any suspicious or suspected illegal online recruitment activities. Ayan. Ito po ang email address nila. And I'm going to share my screen na. Ah. Hold on lang po, ha? Huh? Ito. mwpb at dmw.gov.ph O kaya meron pong Facebook page ang atin pong uh, Department of Migrant Workers. So, please check this out po. Ayan. I-report po ninyo. And uh, by reporting, hindi nyo po alam kung ilan po ang inyong masisave save At uh, hindi nyo rin po alam kung ilan ang inyong mapiprevent na maloko. Okay? So, ayan po. Alright. So, check out ang website ng Department of Migrant Workers sa kanilang paalala sa publiko about online scams. Okay? So proceed po tayo dito sa second question po natin. Uh, si Woodley sabi niya, tanong ko lang po, mag-apply po ako ng US... Uh, tatanong ko lang po, merong isang US citizen, ang... oh, sorry, <laughs> ibang question to. But Woodley, I'm going to uh, email me your question, okay? Ayan. So, ito pong susunod si Marianne. Good day, attorney. May kaibigan po akong American citizen na gusto po niya akong i-hire bilang nani. Anong visa po ang maaaring niyang kunin? Uh, meron po ba talagang visa for Ameri for nanny? Meron naman po. So, meron pong immigrant visa application. Yan po yung petitions kung saan pagdating nyo po sa Amerika ay green card holder na kayo. It's a permanent uh, employment application. And po pwede po kayong i-apply. Meron pong category na EB3 na posible pong, uh, you know, nagamitin for that type of uh, position, pero po hindi po ito madali ang proseso because first, dadaan po sa Department of Labor and then dadaan po sa USCIS and then dadaan po sa, may proseso siya. So, it's not gonna take, as of this time, it's not gonna take less than three years ang proseso po niya. So, marami pong gustong, you know, mag-sponsor. And uh, especially mga caregivers, uh, gusto nilang kumuha ng mga Filipina caregivers. And then they get discouraged kapag nalaman nila na it takes time to process an EB3 application. Unfortunately po, ay ganoon ang waiting time because there's so many applications getting submitted and then limited naman po ang numero ng visa. Okay? All right. Okay. So, let me just check po yung mga susunod na questions. Um, Medyo po I was gone for a, a, a few weeks because I was in Prague. I was in Czech Republic. I was doing my exhibit. Yan. So, nagsimula po yung aking Courage exhibition. Ito po ay uh, ginanap sa Little Maritsi na isang town na pinagpuntahan po ni Dr. Jose Rizal uh, when he met yung kanyang kaibigan na si Mr. Ferdinand Blumentritt. And nagkaroon po ng exhibition ako doon. It was hosted by the city of Little na Napakaganda po. And then I'm going to post yung aking short video. Ayan, abangan po ninyo. So I was gone, pero ngayon nakabalik na rin po ulit ako ngayon sa Amerika. So back to work. <laughs> Ang susunod ko pang exhibit ay next year sa Germany naman po. Okay? Alright, so yung mga tungkol sa preference categories po, we're gonna talk about that some other time. Okay. ito naman kay Mariela. Sabi po ni Mar uh, Mariela, Ma'am, paano po kung yung kung yung case ay nasa NVC na? Ano po ang next na gagawin? Ayan. So, sa National Visa Center po, ay meron pong dalawang major applications na kailangan i-submit. Okay? Well, first kung nakarating na po sa National Visa Center, makakatanggap po kayo ng notice na magbabayad po kayo ng immigrant visa fee at saka ng affidavit of support. After you paid, ay uh, magsisimula po kayo ng application. Ngayon po ay ginaga we're using na yung uh, electronic uh, uh, submission eh, yung Consular Electronic Application Center, CEAC. At doon po ay i-upload nyo lamang yung mga documents that you need. So there are two major doc, uh, documents that you need, ano, or major filings. Number one is yung affidavit of support para po doon sa sponsor. And then meron pong immigrant visa application na kailangan gawin ng beneficiary at kailangan niya rin pong mag-submit ng mga documents. After you submitted everything na that's required, re-reviewin po 'yan ng NVC. And then pag okay na po at walang kulang, sasabihin sa inyo documentarily qualified na ang case mo. What does it mean? Interview na ba agad? Sana, sana po ay ano, ganun ang scenario, but it's not the case right now. So kahit documentarily qualified ka na, kung hindi pa po available ang visa, ay hindi pa po uh, ma-interview sa embassy. Okay? But uh, make sure that you submit all the documents. And then kung nakompleto nyo na, documentarily qualified kayo. Kung may kulang, ay sasabihan naman kayo ng National Visa Center kung ano yung kulang ninyo. And then you have to submit that. And then after that, pag meron na pong immigrant visa for you, ay makakatanggap na po kayo ng notice from the embassy natin sa Philippines scheduling your interview appointment. Ayun. Okay? Pati na rin po ang mga instructions on how to get your medical done. Ayan. So, yan po ang general steps po on the process ng immigrant visa petition para sa iyong pamilya. Okay? So, I'm not so sure kung nasa ang steps na, step na po kayo kung nasa beginning pa lang or kung documentarily qualified na po kayo. Marami po ang naiinip, especially kapag nasubmit nyo na everything and then documentarily qualified na kayo for a long time, uh, you know, talaga nakaka-cause siya ng stress. So, uh, Next episode po natin, we're gonna show you bakit ba nagkakaroon ng delay. Kahit sinabi ang dyan visa, and then pinrocess nyo na yung documents nyo sa NVC, and then nagkaroon na kayo ng documentary qualification, uh, bakit pa rin hindi kayo ma-schedule for interview. Okay? Alright. So, yan po muna ang ating episode for today. Check-in po natin, ha? Ito, final, final. Sabi niya ni Mariela. Unknown. Oh so, that was Mariela's question. Ito naman sabi ni Nerd Trigger. Where can we find jobs that require H-2B visa? Can you recommend websites to browse for these, these jobs? Unfortunately, I do not recommend any website for these jobs, okay? And I'm very, very careful. I will be very, if I were you, I'm going to be very careful about uh, submitting applications on online jobs. If you're coming from the Philippines, you have to work with a licensed recruitment agency only. Okay? Ayan po. So, yun po ang ating episode for today. And para po sa ating mga kababayan na nasa Amerika, ay uh, maligayang Filipino American History Month po sa inyong lahat. Ako po si Attorney Elaine Antonio Bordeaux and I'm going to give you my... Uh, number, mag-text po kayo 713 for consultation or mag-email po kayo eb at eboardlaw.com kung gusto nyo pong uh, kumonsulta with me. Okay? Yan po ang ating episode. Till next time. Bye-bye.